Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito kami sa A Little T SM Seaside Branch. So finally mga ka-studio, open na sila today. Yes. Ganda ng area na dito mga ka-studio, sobrang laki ba? Saka sobrang Instagramable. Nakikita nyo yung likod namin, no? Dito pa lang po yan na part, dito pa lang na side. Meron pa pong iba noon mga ka-studio at ipapakita namin dito sa video. Opo. So congratulations sa owner ng A Little T Philippines. So another branch na open, no? Another branch unlocked. Congrats po. Located pala sila mga studio dito sa SM Seaside, second floor, katabi ng Kusina, Guadalupe. Yes. So mayroong malaking logo dyan sa taas na A Little T mga studio. Madali lang pong matuntun. So, sakay lang ng elevator, tapos second floor, yun na yun. Yes. Mumukbang pala kami dito mga ka-studio sa loob ng A Little T. At meron kami mga handang pagkain dito na masarap pamari sa milk tea. Opo. Excited ka na kumain din? Excited na si Sas kumain. So pray na tayo. Oh. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you. Saan dyan yung gusto? Chicken. Chicken Joe. Nabira. Tara. Kain tayo mga studio. Kain tayo mga ka-studio. Cheers tayo din. Cheers. Cheers. Una na sa hacks. Mana kong bukog. Daming tao ngayon dito ah. Mga estudyante, kasagaran. Kahit masama po yung panahon, Lakas ng ulan ba? ang daming taong pumunta. Kain po tayo. Kain po tayo. Sa harap namin mga studio, iba't ibang klase na milk tea. Pero para sa akin, ito yung pinaka-the best. Kasi mahilig ako sa kukwa ba. Yan. Mawin na ako ba. Saka depende sa inyo kung ilang percente ng sugar ba. Sa akin, mahilig sa sugar, 100%. Sa akin naman 50%. Kay Sax, 100%. Liwat sa papa. Hirap pa. Dito yata yung pinakamalaki na branch nila pa no? Sobrang ganda po, ang raming mahikater na mga magbarkada, family bonding, no? Kahit maliit lang, 100 yung tao, kaya, 200 siguro. Meron po silang second floor. At saka ang kagandahan dito, meron po silang sariling CR sa loob. Sobrang malinis po. Masarap magtambay ba? Magpamilya, magbarkada, mahilig sa milk tea. Kung gusto mo magmuni-muni, pwede din po kasi meron pong part dito na Kita mo doon. Yan o, tabi namin, dagat o. Ganda ng view. saka makikita din yung bridge. Oh, bagong bridge oh. Tingnan mo na ako ng kuan pa. Ito po sa akin, fashion bubble. Yan. Ang sarap. Itom na ako kay walang rice to mga studio kasi mayroon na tayong milk tea ba? So good. Saan sa'yo dyan?
Go! Yeah, bago. Strawberry fruity. Wow! Nakain ka pa? Ano na yung gravy, di ba? What? Wantay baba. Hindi na silang TikTok, no? Pwede. Dami TikTok dito. Oo. Sobrang ganda kasi talaga ng lugar nila ba? Place. Tsaka malinis din po. Halos lahat ng mga branches na A Little Tea, mga studio, maganda talaga. Kasi yung mga gamit nila dito sa pang-design nila galing ibang bansa ata. Hindi mo siya makikita dito, no? Sarap? Kaya ang sarap po, tambayan ba? Parang nasa ibang bansa ka na rin. Wow. Pwede mo rin na akong lubang. Ah, Yung sa cold, strawberry fruity. dami gino. Kaya nasanay na ako na ganito talaga palagi yung in-order ko sa Little Tea. Siya, iba't iba yung in-order ni Mrs. ba? Iba sa akin. Nasali yung buntis niya. First time namin nakapasyal ni baby, no? Nakalabas. Yes. Dami nagtatanong bakit hindi daw siya kasali ba? Kasi kuhanan, mamili pagkaon. Hihikan po ako sa pagkain ngayon. Tsaka si Kuya Sax pang nakasali sa amin ngayon kasi wala po silang pasok. Lakas kasi ng ulan, na-cancel yung klase nila ba? Namigay, parang yun, burger. Nandito ka? Ito saan ka yung buo? Ano ka? Chicken talaga sa kanya. Kaubusan ko ng 3 chicken. Ang dami na pala. Masyado. Once again, pasalamat tayo bang sa A Little Tea. Maraming salamat sa A Little Tea sa pag-invite sa amin sa kanilang grand opening dito sa SM Seaside, second floor. Yes po, maraming salamat po at congratulations po. It is our honor po na kami yung nakuha po dito na kuha. Yes po, nakuha po ulit. Suki, gintaan yung kuan, A Little Tea. Kaya talagang masarap yung milk tea na studio, wala akong masabi talaga. Dati hindi ako mahilig sa milk tea ba. Matikman ko yung milk tea nila, ulit akong Ulit ng order kasi pwede din po kuan, mag-order online. delivery ba, online. Pwede po sa Grab. Kapag nag-crave ng milk tea, order agad. Anong, yung prices kasi nila, worth it lang ba? Sa iniinom mo ba? Kung yung worth it ba, mura na nga eh. Tsaka masasatisfied ka talaga. No? Tanggal uhaw. Bukod na lang iyahan pang. But wings? Ha? Wingso? Ha? Wingso ka to. Sana? Oh!
kabantay. Kain ka. Ay, di ba tipat? Kauno na ko na ron. Inom sa tawag, strawberry fruity guys. Apa niya, murot ako. Napa oh. Napa lain. Mayroon din silang promo kanina ba? 1 peso milk tea sa mga first 50 customer, ang bilis na ubos. Daming tao. Pero mayroon pa rin silang promo bang? Ongoing na promo din po na buy one, get one. Pwede pa rin po kayo mag-avail ngayong araw po. At sa mga susunod na araw. Hindi na. Ang pag ang good. Nami yung rice. Medyo matabang kasi sa kumarin mo ito, matamis. Masarap din po pag kapag nanonood ng Netflix ba, no? Oo. Kain, Yun. inom ng milk tea. Masarap din naman kahit nag-iisa ka. Ugot. Maganda po yung lugar nila dito pag dating, no? Doy, ikaw doy. Date na doy. Doon na kayo. Ubus na talaga. So yun mga studio, maraming salamat sa panood sa episode nito. Once again po, maraming salamat sa A Little Tea Philippines. So congrats sa inyong bago na open na branch dito sa SM Seaside second floor katabi ng Kusina Guadalupe. Yes, maraming salamat po. Congrats ulit at God bless po. Bye-bye! Bye-bye!